Dami ang pambata, murang-mura. Cute to. O yung case, starter jeans yung purma. CJ McCall, Toms, glittering. Napakabigat po niya. Fear of God again. Low, tapos tutok mo mata mo sa akin, wag lilet go. Hanggat hindi ko pa sinasabi from the get go. Alam ko lahat ng mangyayari, aking set goal. Laging reckless lahat, wala Po tayo sa mga new arrival, syempre. Ito po mga pambata. Dami ang pambata, murang-mura lang po nyo yung makukuha. Lalong-lalo na kung mauuna kayo. Makukuha nyo yung mga magaganda pa. Dami ang cute to. O yung case. Yung case, oh, ang cute. Ibigay ko sa inyo yan ng mura. Dako tayo sa mga new arrivals. Ito po, hindi pa to yung hinahanap nyo ng mga pamormat. Formal lang, wala masyadong special. Pero ito, meron tayong Fear of God again. Bakal na bakal po yung ano niya. Zipper sa likod, eh, no? Yung Nike. Ganda niya. Masyadong papansin na sapatos na naman kasi kakaiba po yung forma, kakaiba yung hugis, kakaiba yung kabuuan ng silhouette niya. And ito rin, kakaiba rin itong sapatos na to from Li-Ning. Tatter jeans yung formahan niya, no? Denim, tapos parang pinagtagpi-tagpi lang gamit ang iba-ibang klase ng materyales, pero majority po niya parang yung pang maong, tapos yung styling niya napakaganda kasi ayan, tattered, parang hiwa-hiwala yung pagkakabuo. Ironic, no? Hiwa-hiwala yung pagkakabuo. CJ McCollum, tapos ito Klay Thompson, hanggang po dyan mga running shoes and mga generic na basketball shoes na hindi naman masyadong in demand. Meron din tayong Fila dyan. Ang magaganda po ngayon mga pambabae, yan mga Adidas, Puma, kasi ito Adidas din to. Yan, kumikinta. Glittering pa po 3 guhit niya. Smith. Tapos itong Puma suede na to, napakabigat po niya, na. Yung ganyan. Glossy, meron ding matte finish. So, mga superstar. So, yan lang po yung kabuuan ng ating mga new arrivals. Wala po masyado yung mga hinahanap nyo ng mga hype shoes, ng mga J1 low, mga Dunk low, tapos yung mga pamorma natin na low, na Vans and Converse. Darating po yan next week. Doon po tayo babawi. Pero ngayon, pabuiluhin po natin yung mga pambata muna sa pambabae. Sila po muna ang ating i-highlight. Pero pala kami mga bagong sintas, mga bagong medyas. Baka gusto nyo, pumili na lang po kayo, dumaan kayo. Muha kayo pag napabili kayo ng sapatos. Kung wala kayong mapili, balik po kayo every Sundays. New arrival naman po kami. And every Sundays din, live kami syempre pagkagabi from 5 to 8 p.m. para kahit yung mga taong nasa online, makapili din po ng mga new arrivals nating sapatos. Yun, see you po bukas sa ating new arrivals. 10 a.m. po ang bukas namin hanggang 6 p.m. So maraming salamat sa panonood. Hanggang dito na lang. Low, tapos tutok mo mata mo sa akin, wag lilet go. Hanggat hindi ko pa sinasabi from the get go. Alam ko lahat ng mangyayari, aking set goal. Laging reckless lahat, walang tali.